Dito sa Tagaytay, may isang coffee shop na talagang kukuha ng atensyon mo dahil sa kakaiba nitong itsura. Tara na at samahan niyo akong alamin ang kwento at tikman ang masasarap na kape dito sa The White Dome Cafe. Nice. Hello, sir. Hi, good morning. Hello po. Welcome to the White Dome Cafe. The White Dome, I would say this is one of the most unique cafes na napuntahan ko. But dome, sir? Dome, kasi at that time, nag-isip kami ng business, Okay. cafe nga. Pero nakikita ko kasi parang the same ang design nila. Diba? Oo nga eh. Kaya ito naman, nakita ko, nanonood ako ng camping and glamping. So, okay. dito ko nakuha yung idea. Alright. And then at the same time, nag-visit ako sa isang Airbnb dito sa may Batangas din, just to Okay. experience yung itong dome, no? So, when I got there, yun din ang may wow factor kasi siya, no? Yeah. Na Actually. effect sa akin. So, doon ko na-realize na why not turn it into a cafe? Yan. You basically have a balance of mga chows and then yung ating mga drinks, beverages. Burger, kilala na natin yan eh. Curious lang ako, I mean, pag titingnan kasi ng ating mga viewers, para lang siyang toast na may egg. When in fact, Eggs Benedict kasi is one technically Yes, hard to medyo. execute na dish. Bakit po sinama nyo? Is this something na paborito nyo talaga? Yes, so ito, paborito kasi ito. Actually, nagawin din, ano? Ano naman ako, home cook. Okay. Home cook lang naman ako. Pero, so, I love cooking. And then, syempre, yung mga paborito ko, niluluto ko na rin siya. Ang ganda nung touch ninyo ng smoked bacon. Pag sa ganito, sir, anong masasuggest mo na i-pair up ko with Eggs Benedict? Itong tiramisu. Yung balance niya sa akin is, habang hindi ko pa siya minimix, I personally do not enjoy as much as yung sweet na beverages. Pero ito kasi, since hindi ko pa siya minimix, nahuhuli ko pa yung preferred ko na sweetness. And then if you wanna indulge, syempre, since cream cheese lang din naman ito, I think it will balance it more. Ayan, no? And fairness, ang generous ng serving natin ng cream cheese. Yeah. Yung level of sweetness niya, nung na-mix ko na yung cream cheese, mas na-balance out. What's the difference with White Dome or Dome Burger natin? Ito is 70% na meat Lean. and then lean and then 30% ang fat niya. Okay. Yung chips nila is homemade. Yeah, so homemade yan. So, freshly made po ito, hindi ito out of a packet or something na binibili nyo dyan. So, I think that alone siguro adds an extra layer of excitement. Sir, ano namang masasuggest nyong magandang pairing dito? Siguro itong Sesame. black sesame. Alright. The burger, for me, perfectly seasoned siya. Kasi when you bite into dun sa ating layers of potato bun, yung ating veggies, yung meat, and then yung spread sa ilalim, nagiging harmony siya sa bibig. Reminiscent siya for me ng para akong umiinom ng rice coffee in a way. I think we're saving the last The last one is like parang drink/dessert siya eh. Yeah. Wow. Nagulat lang ako kasi I was thinking it will be very sweet. Pero I think nakuha ninyo yung idea na matamis na yung biscuit na gamit ninyo. Yes, So nag-mellow down na kayo doon sa syrup na simple syrup na nilalagay ninyo for your concoction. Nice.